siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is IZ's Secret File. Si IZ na nakaranas ng maraming heartaches sa kanyang ex. Until such time na nakaramdam uli ng kilig at pagmamahal sa ibang tao. Pero itong ibang tao na to na si Nurse Jane cannot be Barawan. Bakit? Kasi committed eh. Sa profile picture ng FB may isang lalaki. Tapos may batang katabi. Alangan naman sabihin yung kapatid niya pa yun, ha? Sabi, asawa daw talaga. So, married according to our SF sender. Married si Nurse Jane. So, what is the meaning of niche? Eddie, it's time para lumande. Charot, may darot. So, pakinggan na po natin yung mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Jomar Palulim. Pwede ka naman maganap ng iba kung hindi sa iyo. Hindi talaga sa iyo. Kung may anak at asawa na si Nurse Jane, wala na tayong magagawa dyan. Move on na tayo. Ibibigay naman ni Lord ang tamang tao para sa iyo. Hintay ka lang po. Yun lamang shoutout po dito sa Tres Marinas Resort Montalban, Rizal. Uy, thank you so much, Jomar Estocado Palulim. Kung hindi para sa iyo, hindi talaga para sa iyo. Basta kapag merong pamilya, alis agad. Huwag nang i-entertain yung idea. Anyway, eto naman ang sabi ni Adrian Baldemoro. Mahal agad? Bilis naman. Pero tama ang ginawa mo na hindi na i-pursue yan. Good job. Nakagat din ako ng aso dati. And that required 16 injections. Pero hindi ako na in love. Kasi hindi pa naman kami. Sinasaktan niya na ako. Ay! Oh my God, Lord. Kawawa ka naman, Adrian Baldemoro. Di sana nagpakagat ka na lang sa tao. Ang mahal din magpa-injection sa anti-rabies Naalala ko yung pamangkin ko kinagat ng aso namin kasi nabigla tong aso namin. Hinawakan dun sa bola-bola. Oo. Kayo na bahala mag-English noon. Hinawakan doon. Eh di syempre, nung nabigla yung aso namin, may nararamdaman pa yung aso namin nung time na yun, si Julio eh. Parang nagsusugat yung kanyang bola-bola. Ayun, kinagat niya yung pamangkin ko. Parang vampira lang yung peg niya kasi yung kagat niya sa leeg. Emergency room agad. Alam niyo kung magkano? 17,000 peso. Unang vaccine pa lang yun. Tapos may susunod pa ng mga vaccine. So, mahirap pong makagat ng hayop. No? So, pakagat na lang kayo sa tao. I think pag kinagat ka ng tao, parang masarap pa yun. Charot! Charot! I mean, kagatin mo yung katabi mo. Hindi ko na alam kung paano ko lulusyatan to. Charot! Darot. Anyway, ito ang sabi ni Myra Dar. Ang saklap naman ng secret file today para sa ating secret file sender. Buti naka-move on ka na sa past mo. And ngayon, para naman sa nararamdaman mo kay Nurse Jane, ganun na lang din siguro. Kailangan mo rin siyang kalimutan kasi hindi kayo pwede. Pinakilig ka lang. Char! And darating din yung time na magiging okay ka na uli.
So DJ Rocky, para dun sa taong gusto ko, pakisabi na lang na mahal ko siya, di na baling may mahal siyang iba. Charot, wedarot. Pakisabi na lang na mahal ko siya, di na baling may mahal siyang iba. Pakisabi na lang na... Ano na yung next nun? Huwag mag-alala, di ako umaasa. Alam kong ito'y malabo, pero sana magbigay ka nito. Ang pera mo, ibangko mo sa akang ko. Ganun ba yun? Charot lang, wedarot. Anyway, true. Kung anong ginawa mo dun sa ex mo, gawin mo rin siya dito sa taong nakilala mo lang sa isang hospital or sa isang clinic or I don't know kung saan man to. Pero, hello, hindi pwede. Bakit ipipilit, right? Anyway, ito naman sabi ni Charles Sancho, nagpa-vaccine din ako pero hindi ako na-fall sa isang nurse. Bakit? Yung nagturok sa akin tauhan ng barangay official. Pero hindi ko gets. Siguro depende kasi sa itsura din, no? Pag nagturok sa'yo mukha ding hayop, parang ang hirap ma-in love, diba? Pero yung nagturok sa'yo, mukhang tao naman, diba? I think may in love ka or parang pwedeng, uy, attracted ako dito, ba? Lahat naman tayo nagkaka-crush, diba? Alam naman natin kung sinong maganda, sinong gwapo. So meron tayong standard of beauty. Or may template tayo. Kunwari napunta tayo sa isang lugar, tapos may nakita tayo doon. Normally, yung tingin natin, sa mukha naman talaga ng tao o minsan sa katawan. Kumbaga sa mukha, bumababa yan. Tinitingnan natin yan. Tapos, tsaka na yung pang-amoy. Doon na papasok na, mabango kaya to, ganyan. Tapos, kapag marunong pang makisalamuha tsaka makipag-usap sa'yo, parang dumadagdag yung puntos. Yung kahit, alam mo na pamilyadong tao ka o di kaya may jowa ka, parang hindi mo naman pigilang, uy, pwede hangaan tong taong. Yung ganun ba? But it doesn't mean na mag-cheat ka na. Diba? Lalong-lalo na itong secret file sender natin, single naman siya. So, yung radar niya sa pagtitingin ng mga beautiful people out there, talagang iwagayway niya na, diba? Gawin niya na parang flag. Oo, itaas niya na yung antena niya. Kasi single naman siya eh. Pero, dun lang nagkakaroon ng hindi dapat kapag merong matatapakang ibang tao. Yan. Yung mga hindi na po pwedeng i-pursue, i-entertain. Yan. Hindi na dapat sa mga ganon. Kumbaga, back off na pag ganon. Anyway, eto naman po ang sabi ng ating kabisyo na si Joy Mangilit. Shoutout po sa Mr. ko na laging nakikinig sa stasyon ninyo, si John Loud, Rui Suarez. Pakisabi, wag na siyang mambabae. Ay, may ganon. Naku, pagpabago-bago ng babae, di magbago ka rin ng jowa. Charot with darot or asawa. Mas okay naman yung ginawa niya, at least hindi niya sinira ang pamilya. Yon, tama. Hindi dapat maninira ng pamilya. Huwag po tayong maging habilis na manira ng pamilya. Ito naman sabi ni Robert Jason Tirao. Ganyan din ako noon. Pinasaya at pinakilig pero pinaasa lang. Kung hindi para sa'yo, hindi talaga para sa'yo. Kaya move on na lang. Hayaan mo na lang siya kung may asawa at anak na siya. Wait for the right time na makakatagpo ka ng taong para sa'yo. Yun lamang po. Move on na lang. Hayaan na. Hello din kay Joms Ashley. Sana lahat ng nakakaalam na meron ng pamilya yung taong gusto nila, exit agad. Hindi yung lalandi pa at aagawin pa. True! Kapag alam mong pamilyado ng isang tao, umexit ka agad. Hindi yung ilalaban mo pa. Hindi, gora lang to kasi pwede namang, kahit hindi ko na angkinin, pwede ko namang tikman. Yung gano'n. Di ba may ganong iba? Yung tipong okay lang, hindi na siya, okay lang kahit hindi ko to, hindi maging akin to. Basta matikman ko to. Well, sana hindi naman po tayo ganon. Anyway, eto naman ang sabi ng ating kabisyon na si
Marvin Mark Bautista, aka ang kapitbahay ni Kuya. Para sa ating letter sender, ganun talaga ang buhay. Kung minsan hindi umakayon sa iyong pagkakataon, ganun talaga. Kailangan, makakahanap ka rin na mas magmamahal at mas deserve dyan sa puso mo. Diba? Kaya ako nga naghahanap na rin ako. Baka nandyan lang sa paligid-ligid. Malay mo, baka ikaw rin. Baka nandyan lang yan. Hindi mo lang nararamdaman pa. Malay mo, baka sa lubong mo na siya. Diba? Tandaan mo yan. Okay? Batis Tropang Secret at sa Team Rocketeers at happy birthday pala sa AMD Real Estate Supervisor namin dito sa AFP MPAI na si Ma'am Goldie YL. Ayan, kaya naman DJ Rocky at ngayon pala kay Ma'am Akel Aragon ng happy birthday. Today mismo yan. Kaya naman DJ Rocky, salamat mula sa Bako di Kuya. Thank you so much, Marvin Mark Bautista, aka ang kapitbahay ni Kuya. Oo naman. Basta pag may pagkakataon ka na lumandi ka, lalandi ka talaga. Bigyan mo yung sarili mo ng oportunidad na makapaglandi. Kasi pag hindi ka kumilos, aabutin ka talaga ng pagka-senior. Oo. Pero yun nga, kabisyo. Maganda lang talaga dito na hindi niya pinatulan yung nararamdaman niya para doon kay Nurse Jane. And lahat naman ng relationships, 'di ba? Nag-start naman siya ng attraction. Hindi naman siya yung tipong laban agad. Hindi naman siya gano'n, right? So, normally, para magkagusto ka sa isang tao, pleasing siya sa iyo. Kumbaga may nagustuhan ka talaga sa kanya. Hi kay Jao San Jose! Nagbabantay daw siya ng baby nila. Si Jania San Jose watching here in Manila. Alam mo ito si Jao San Jose? Intern ko to dati. Back in, anong year ka nga Jao San Jose? Tapos mo may anak na siya ngayon, naunahan pa ako. Yung mga interns ko dati nagkakapamilya na sila. Ako anong ginagawa? Ito, tumatawa mga pa. Pero okay lang. Hindi naman ako na-FOMO or fear of missing out or whatever. I'm just enjoying my life. And I hope our secret file sender is also enjoying her life. Diba? Alam ko na traumatic yung experience mo doon sa naging ex mo. Ang tindi rin naman kasi noon, pag galing ka sa toxic relationship, parang ayaw mo na talagang magkaroon ng panibagong relasyon kasi baka mamaya ganun na naman uli yung mangyari sa buhay mo. Pero, yun nga, gamitin mo yung oras na ito para mag-heal ka naman doon. Kasi masarap pa rin naman na may kasama sa buhay. Masarap pa rin naman yung meron kang partner na para mo na ring best friend. Hahanap ka lang talaga na makakaswak doon sa values na meron ka, sa personalidad na meron ka, sa karakter na meron ka. Kung ang ipapalit mo dun sa ex mo ay parang katulad din ng ex mo, ay no. Sinasabi ko sa'yo, it's another heartbreak in the making. Pero, kung natuto ka dun, alam ko, nasasaya ka uli. Genuinely. Kaya etong nangyari sa'yo, na nakalmot ka ng pusa, nakakalungkot yun nakalmot ka lang ng pusa tas gagastos ka, diba? Maglalabas ka ng pera. Ewan ko lang kung merong mga centers dyan na libre yung mga bakuna sa ganyan. Meron yung iba libre, diba? Animal Bite Center, may ganon. Pero ewan ko may iba pa rin kasi may babayaran ka pa yata May placement fee. Okay, sige. Yun is minimal fee daw. Pero basta kapag yung kagat kasi ng aso, 'di ba? Pag sa leeg daw and up, yan, medyo malaki-laki din. Depende rin kung anong kagat, sinong kumagat, tsaka kung yung mismong aso o yung mismong hayop ay vaccinated or hindi. Yan. Tinatanong din kasi yun ng doktor. So, yun. Yung nangyari sa'yo na yan, take it as a blessing. Na ibig sabihin yan, yung puso mo is still operating. May ganun?
Yeah! It is still operating. It is still processing. It can do a lot of things. It can feel things, feel feelings, feel emotions. And napaka-lungkot naman kung hindi mo siya gagamitin. Oo. So sana wag mong hayaan yung nakaraan mo na nakawin yung posibleng magandang mangyari sa buhay mo. Kasi it already ended eh. Your relationship with your ex already ended. And tapos na yun, diba? Pero ang dami niyang sakit na idinulot sa'yo. Sabi mo nga, galit, hinanakit. Ang dami, diba? Pero wag mo sanang hayaan yun na pati itong moment na ito at sa mga susunod pa na araw, nakawin nung nakaraan na yun. O haunt nung mismong nakaraan na yun. Kasi ang effect niyan sa sarili mo rin. At ang unfair niyan para sa'yo. Do not let yourself be a prisoner of your past, of your traumas. Hindi ko sure kung hanggang kailan ka mabubuhay sa mundong to. Pinatay agad mo. Pero alam mo yon, mabuhay ka, magmahal ka ng magmahal. At etong nangyari sa'yo na nakaramdam ka ng kilig from a nurse, Nurse Jane, na nag-back off ka dahil may asawa na, it's just a sign na pwede ka na ulit lumandi. Na able ka pa to feel the emotions, things, experience joy, love. So may this be a start of your new journey. Yes, may ganon. And paalala lamang po no, sa lahat ng mga kabisyo natin out there na biglang napunta sa isang sitwasyon na nagkagusto sila sa taong kakakilala lamang nila. Alam mo, humanga sila and all. Kapag single, okay lang. I-entertain yung thought, i-pursue, makipaglandian, wholesome. In a wholesome manner. Pero kapag meron na pong asawa, kung po pwede lamang po, back off po tayo. Okay? Sige po, yung mga papatol po sa mga pamilyadong tao dyan, makakagat ng aso sa mukha. Charot! Ay darat! Charot! Ay darat! Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, raketera@gmail.com. I gotta say, BRBS in Bathroom Break. You're still with me, DJ Raki, and you are listening here sa station number 1, 90.7 Love Radio. This is IZ's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!